Ang tanong, How is the Philippine police system during pre-colonial era? Aim Smart. Your review authority. Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon, pag-aralan natin ang Law Enforcement Pillar or Component Unit. Aim Smart. Your review authority. Base sa tinalakay natin patungkol sa criminal justice system, may dalawang bagay or mandato ang ating mga law enforcement officers. Una, hanggat maaari, pigilan nila ang krimen. Ang tawag diyan ay crime prevention. Ikalawa, kung hindi naman mapipigilan ang krimen at talagang mangyayari ito, kailangan nilang supilin ang krimen. Yan ang tinatawag na crime suppression. Aim Smart. Your review authority. Sa Pilipinas, marami tayong law enforcement agencies. Pero sa ating pag-aaral ngayon, magpo-focus lamang tayo sa ating pambansang pulisya. Aim Smart. Your review authority. Brief History of Philippine Policing System. Pag-aralan natin ang kasaysayan ng ating pambansang pulisya, lalo na sa mga mahalagang yugto katulad ng mga sumusunod. 1. Pre-Colonial Era. 2. Spanish Era. 3. American Era. 4. Post-American Era. 5. Martial Law Era. 6. Post-Martial Law Era. Aim Smart. Your review authority. Pag sinabi nating pre-colonial era, ito ang panahon na wala pang sumasakop sa ating bansa. Noong unang panahon, meron na tayong mga kapulisan. Hindi nga lang ganun kapormal or opisyal. Pero ang ating kasaysayan ay magsasabi na meron ng police organization and administration during the pre-colonial era. Aim Smart. Your review authority. In the early era of government and society, the headman or datu was the source of powers of the police force. Pinag-aaralan natin to sa ating HECA-C or Sibika at Kultura na ang datu or headman ang pinuno ng ating gobyerno. At bilang pinuno, siya ang may kapangyarihan ng mga siwa or mamahala pagdating sa ating kapulisan sa kanyang nasasakupan. Aim Smart. Your review authority. He performed his duty by employing all the males of the tribe as protectors and guardians of his constituents. Bilang hepe ng kapulisan sa kanyang area of responsibility, siya mismo ang kumukuha ng lahat ng mga lalaki sa kanyang tribo para maging protektor at tagabantay ng lahat ng mamamayan na kanyang nasasakupan. Aim Smart. Your review authority. Eventually, he just chose among the able-bodied males only. Some were assigned as watchmen. Their main task was to see to it that the rules and regulations of the community were implemented and followed. Sa paglipas naman ng panahon, pinipili na lang ng datu yung mga lalaki na may kakayahan dahil hindi lahat ng lalaki ay may kakayahang pisikal para mangalaga at magpatupad ng kaayusan at kapayapaan sa kanilang lugar. Dito, yung mga able-bodied males na tinatawag ay itinatalaga bilang watchmen or tagabantay na kung saan sila mismo ang magpapatupad ng mga patakaran or alituntunin at sisiguruhin na ang lahat ng alituntunin ay sinusunod sa kanilang komunidad. Aim Smart. Your review authority.
This was only good during the primitive era where the government was very simple, which made it possible for the headman alone to exercise several functions like to be a chief executive, legislator, and magistrate. Maayos naman to nung unang panahon na kung saan ang ating gobyerno ay napakasimple lamang, hindi pa ganun kakomplikado. Kaya ang dato ang nag-iisang chief executive, chief legislator, and chief magistrate. Yung tatlong sangay ng gobyerno ay nasa isang tao lamang dahil nga napakasimple lamang ng pamumuhay noong unang panahon. Aim Smart. Your Review Authority. But as time went by, the tribe became barrio, which became barangay, until on the advent of modern society with complicated structures, multifarious problems and undertakings, all of which revolutionized his position. Pero sa paglipas ng panahon, ang tribo ay naging baryo at ang baryo ay naging barangay at kung saan pumapasok na ang modernong komunidad or sosyedad na may komplikadong istruktura, problema at mga gawain na hindi na kakayanin ng isang tao lamang na ipatupad. Aim Smart. Your Review Authority. Governments, organizations, activities, and powers expanded and became so complex, which were divided and delegated among different individuals. Yung mga aktibidades at kapangyarihan ay lumawak at naging komplikado nga. Kaya nararapat lamang na ito ay hati-hatiin at ibigay sa iba't ibang individuals dahil nga walang Superman na kayang ipatupad ang lahat ng sangay ng gobyerno o lahat ng aspeto ng lingkod bayan sa pamamagitan lamang ng isang tao. Aim Smart. Your Review Authority. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo. Aim Smart. Your Review Authority.